Maagang nagigising para magluto, maglaba, maglinis, maghugas ng pinagkainan, mag-alaga sa kanyang mga apo at mag-ayos ng kanyang mga halaman. Ito ang kanyang daily routine. Sa edad na 70 ay malakas pa rin siya. Hindi man niya nagagawa ang dating mga nakagisnang gawain tulad ng pag-aani ng mais at palay, at marami man siyang iniindang sakit sa ngayon tulad ng kanyang goiter, gastritis at karamdaman sa mata, ay hindi maitatatwang nagagampanan pa rin niya ang kanyang mga tungkulin bilang asawa, ina at lola sa kanyang mga apo at apo sa tuhod ng maayos. Pagkatapos ng mga gawain sa araw ay libangan niya ang panonood ng Itbulaga at mga drama sa hapon sa GMA. Sa gabi naman ay hindi niya mapapalamba sa mga teleserye sa GMA pa rin. Minsan nga nakakasagutan niya ang kanyang mga apo kapag iba ang pinanonood ng mga ito. Kapuso siya, diehard fan. May mga pagkakataong natutulugan din niya ang mga palabas sa kanyang pinanonood dahil siguro sa pagod sa maghabong trabaho sa aming bahay. Sa bahay kasi ay marami siyang trabaho at maya't maya ay nakikita maruming paligid at kailangan ng paulit-ulit na paglilinis at pag-aayos, lalo na't minsan ay makukulit at makakalat ang mga apong inaalagaan. Tumatalak siya kapag hindi sinusunod ng kanyang mga dalawang apo na halos 10 taon na rin kasama namin sa bahay. Pero nag-aalala siya sa gabi kapag hindi niya napapauwi ang mga ito. Pinupuntahan niya ang mga ito sa kung saan at inaakay pa uwi at saka magtatatalak sa bahay. Ngunit kahit ganoon ay mas inaalala pa niya ang ulam ng mga ito kaysa sa aming tatlo. Minsan, dahil na rin siguro sa kanyang pagod at dahil sa mga iniindang sakit ay wala sa mood. Kaya kung minsan, hindi na lang ako umiimik para walang sagutan dahil may mga oras talaga na nagsasagutan din kami. Hindi siya malambing at hindi rin siya showy tulad ng iba. Pero maalalahanin siya, lalo na sa akin. Siya ang nagpapainit ng panligo ko tuwing umaga, lalo na kapag malamig ang panahon. Naghahanda ng aking baon pagpasok na ako sa paaralan, pinapaalala ang payong, cellphone, at hinahanda ang aking medyas. Halos wala na akong trabaho sa bahay pagka-uwi ko galing sa paaralan sa hapon. Sila ni tatang ang gumagawa ng lahat. Pati ang pag-iigib ng tubig ay ginagawa rin niya kapag hindi mautusan ang aking mga pamangkin. Minsan, ako ang nagagalit sa aking mga pamangkin kapag hindi niya ito napasusunod sa mga pinag-uutos niya. Nagtatampo man, nagagalit, ngunit hindi niya kailanman maitatago ang pagmamahal niya, lalo na sa kanyang mga apo. Mahal na mahal niya ang mga ito. Hindi niya kayang tiisin ang mga ito, lalo na kapag minsan ay umuuwi ang mga bata sa kanilang bahay sa kabilang baryo dahil sa galit ko. Pinupuntahan at sinusundan nila ni tatang ang mga ito at sinasabihan at pinapayuhan. Dahil siguro ayaw rin niya talagang mapariwara ang buhay ng mga ito at iniisip din niya na walang sinumang gagabay at mag-aalaga sa kanila, kundi sila, kundi kami, dahil wala ang kanilang ina dito sa Pilipinas. Hindi man niya kinakaya ang hamon sa pag-aalaga ng mga millennial na katulad ng aking mga pamangkin, sa pag-aalaga at paggabay sa mga ito ay pilit pa rin niyang ginagampanan sa tulong namin. Nitong panahon ng quarantine ay naging tagapag-alaga rin siya ng kanyang mga apo sa tuhod dahil ang mga magulang ng mga bata ay kailangan ding kumayod dahil nataon sa pag-aani ng mais ang ECQ at GCQ. Nagpapakain, nagpapaligo at nagpapatulog sa mga bata.
Nagrereklamo man siya ay pinagtitiyagaan niya dahil sa pag-ibig at pangunawa. Siya ang aking ina, ang aming ina, ang aming nanang. Si Florida Pascual Doctolero Corpus, ang ilaw ng aming tahanan. Ang inang kailanman ay walang kapantay at kapaguran. Parang sundalo na habang nasusugatan ay tumatapang, na habang nahihirapan ay lumalaban. Salamat ina sa lahat. Sana maramdaman mo ang pag-ibig namin sa'yo kahit na hindi kami showy katulad mo. Maligayang araw na mga ina sa'yo. Sana bigyan ka pa ng Diyos ng mahaba-habang buhay para sa aming lahat na pamilya mo. Muli, maligayang araw na mga ina at maraming salamat sa'yo. Hanggang sa susunod na kwentuhan, ako pong muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo sa Gibo.